Lakad-lakad lang ba? Walking daw. Walking. Dami man mga ano, marami man silang mga madilim talaga. So, lakad-lakad lang kami, ha? Kasi ang dilim ng aking camera. Tapos na dasal. Ba't naglumalabas na sila? Yung iba, tapos na. Hindi sabay-sabay dasal? Hindi, kasi pag nag-azan na. Ayan, malunggay yan, Daya. Ayan, malunggay, di ba? Wala man tayo nakuha. Punta tayo tindahan, di ba? Ay, dyan. Ang laki nanti. Ayun pala, hindi natin nakita. Pero ang laki nga ng sanga. Hindi man, wala man sangang maliit na Benz boy. mapitas. Salamat. Naghahanap kami ng naghanap kami ng malunggay. Ninong Ted, mega love shout out. Ito si Diana, naglalakad kami sa ilalim ng Ilalim ng buwan. Sa ilalim ng puting ilaw. O, diba? Walang gano'ng naglalakad dito. Ilaw. So, Dilaw na po. punta lang kami sa... Ang pangit ko. Hindi ko iharap yung pagmumukha ko ba kasi hindi ako ngayon Ninong Ted naka-makeup. Wala ako lipstick. Wala ako eyebrow. Vince Boy, thank you. Nung Ted, salamat. So, saan ang bakala? Dulo pa ba, Day? Ayan ang lalaki dito, oh. Kita nyo, ang labo ng ang labo ng cellphone ko ba? Akala ko paglabas dito, ano pala to? Doon nga eh. Malayo pala. Ayan o, yung pag-U-turn. U-turn? Ayan, U-turn, diba? Ano to? Gabi na, wala na, malunggay. May nakita kami kaso baka maputol ba yung kamay namin doon. Malaking puno. Malaki, walang maliit na sanga. Walang maliit na sanga, baka ano ba kami ba? Hinatid kasi namin yung alaga namin, so ngayon lakad-lakad ba? Walang driver kaya malapit lang pinuntahan ng alaga namin. Ngayon, hinatid namin. Ngayon kami maghanap kami ng tindahan. Gusto kong bumili ng sardinas or ano ba? Kung ano mayroon, Vince Boy. Gabi na dito, 7, ano ba? 7, past 7. Basta 7. So, mag-8 o'clock. So, asaan ang... ano to? Salamat sa pag-stay. Madalang na ako makapag ano ba? Aray ko. Dito, madalang dito yung naglalakad ba na babae ba? Kami lang ang maano ba? Kami lang. Walang naglalakad kasi dito puro mga sasakyan. So, naririnig mo ba ako, Vince Boy? Malakas ba boses ko or punta kami dito sa Bacala, so bili lang ng kung ano-ano. Anik-anik lang. Ang laki ng toyo, Day. Ano yan? Sweet chili. Sweet chili sauce. Hindi kayo mahilig sa chili. Uy! Eto, dos lang pala to. Ay, 9 pala. 9. Nadaya ako dun ah. Pero sabi ko magsopas. Pero parang gusto ko ng ano ba? Malakas. Salamat. Ano pa ba? Saglit lang naman kami. Ano ba bibili mo? Maghanap nga ako ng pang ano. Kasi parang ano ba, masakit lagi ang dibdib ko ba, Vince Boy? Ano ba pampatanggal sa sakit sa dibdib? So,
Gusto kong uminom ng something. So, magkano? Side, open. Open side. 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 Sabi, ito na lang. Magkano ba ito? 3? Hindi ko alam. 5 ata, 5. 5? Or ano na lang. Dito na lang tayo. Tapos yun naman. No? Magkano ba ito? Magkano ba ang pera ko? Pero may bariya ako, dahil. Pahawak nga din ng ano ko rin. Tingnan ko nga ang pera ko. Mapera yan, mapera. Namimili siya. O, tinan mo. Ano yung kung alang bariya? Si Pingkay lang ang sakalang. Tinan mo. 5 real lang. Tapos, so... Hindi kasi ako nagdala ng pera. Huwag niyong pagmasdan ng aking kagandahan today kasi wala talaga sa inyo. So, parang gusto ko ng sukuma. Tapos parang gusto ko nito. Pansit. Almusal tomorrow. Asan yung sardinas dyan? Ayan o, sardinas. Hindi, meron ako panahog doon. Ay, oo nga pala yun. Cubes na lang. Ulit na sardine. Pengi pa utang. Water. Ako muna. Ako muna yung host. Bakit? Wala. Binaliktad ko yung pasita. Ah, kala ko. Ayun pala sardinas. Ito, 5 piso. 5 piso. Wala nang tigda 2 piso. 5 din sila. 5 sa ano? Masarap ba ito? Ano ito? Hot. Ay, yabang mo Pinkay. Magkano ba dala mo? Paira muna ako tayo. Ano nandito? Buong 50. Ito, dalawa nito. Ito. Ito is pala. Ano to? Curry? Curry. Curry? Kunin mo ito na yan. Curry. Tapos chicken. So, 3 pala ito. Meron pa ako nitong isa doon. Tapos parang gusto kong mga chips. Ikaw may chips ka doon? Hindi ako wala. Hindi ko pa nga nakakain. Bakit ano to? Bakit dalawa? Alin? Ay, bakit 3 real? Ang mahal naman dito. Hindi siya ano ba? Hindi man to yung supermarket na malaki. Ay, pumunta ko dito yung... Ano, okay na? Uy, Day, hindi nila alam na pupunta tayo ng Bacala. Baka akala mo. Ay, may tilis pala dito. Ano na? Ilis? Magkano? 9. Oh, Ayan, masarap po. Ayan, oh. Ito may langkoy. 10. Uy, 48. Ay, 13. Magkano yan, Day? Ito, 10. 10. Hindi ka na tayo ulam natin. Ano, palitan natin to? Palitan mo. Isa lang kunin mo yan. Pag isa to. Something. Asan na? Pati mo kinuha. Ito nga. Ito na. Oh, tapos, tama na. Uy, Chicherya. alika na. Na lang day ang kunin mo. Ito na lang oh. Ito 7. Ay, ang mahal. Naghanap lang ako din ng mura ba? Kakahanap natin day, matawagan na tayo nin. Nasaan na kayo? Nasa daan. What? 450. 455. Kaya na mo, may nag-message sa akin. Magkano na ba?
Kung magkano na babuti nito? Ito. Almusal natin. Ito magpaano para di kaya ako masakit sa Tama na yan. Saan ka pa pupunta? Uy. Hindi tumingin ako dahil ng ano dahil? Nang. Shampoo. 17. 17 ang head and shoulder. Wala talaga siya yung Wala silang cream set yung dito. toothpaste na yung Wala, ano ano? natin. Wala nga. Kundi sa muli ah. Buksan ang kulangit. Amoy na amoy doon. Kailangan ito pagkabukas, magpakulo ng ano tapos takbo. Sa garden. Oo. Kawawa man to guys, yung ano pa wala talaga Ano? Di ba, Rabay? 40, 50. Sawa-sawa. Sama-sama? Sawa-sawa. 40 lahat. Ni 40, 40. Buti nagkasya. Okay? Sukran. Oh, ba't nawala? Bakit? Ba't nawala? Ano na pindot mo dahil? Wala. Oh, bakit? Bakit nawala yung ano? May napindot ka siguro. Sige na nung. Oh, ayun. Ano na? Gabi na wala ng malunggay. Ninang, pautang. Wala nga ninong Ted eh. Buti nga umabot pa. Akala ko nagkabakababa ang puso ko. Kasi yung pera ko 50 lang. So ngayon, naka 40 ako. May sumobra pang 10 real. O, di ba? Ninong Ted, mamamas ko po. Katawad pa ng 50 centavos. So, pauwi na kami. Pauwi na kami guys. Salamat sa pagsama ni Nong Ted. Beams Boy. Thank you much. Ninong Ted, hindi na ako Ninong Ted nakakaano. Hindi na ako nakakapag-white ni Ninong Ted. Alam mo yon. Kung na tayo daan doon. O saan ba Danday? Doon ba sa kabila? Diretso lang. O tingnan nyo, naligaw na ako guys. O di ba? Ako yung pinakamatagal dito pero ako yung naligaw. Oh, ayun, narinig nyo yung tunog ng ano sasakyan. Ganyan ano yung mga Arabo ba? Ganyan magmaneho. Brrrr. May brrrr talaga. Salamat, Buns Bim. Bims, salamat. Pauwi na kami, malapit lang din. Kasi yung aming kasing driver, may sakit. So, malapit lang yung puntahan ng aming alaga. Naglakad na lang kami, hinatid na lang namin siya. Tapos, yung isa kasing driver na Pilipino, kasama naman ng aming among lalaki. So, no choice. Walang maniho. So, naglakad kami ngayon. First time namin itong naglakad. Sa ilang taon ko dito, ngayon lang ako nakapaglakad dito. So, wala ka makita ditong babae guys. Puro mga itlogan ang nasa kalsada. Kasi, alam nyo na bawal man dito. Masyadong maano ang tao dito. Wait, sa lang saan papunta dito sa Oo, sarap sana mag-bike ano. Kaso sabi ni Jibril, Lala, muskila. paulihin Tingnan nyo, baka hulihin daw siya. Tingnan nyo yung mga tao dito. Puro lalaki guys. Wala kayong makita ditong babae. So, ngayon. Nakita nyo yon? Puro maitim ba?
Ayun ang malunggay guys, oh, pero hindi kami makakuha kasi baka madali kami may may CCTV. Ayan oh, ayan oh. Laki ng puno ba. So, ayan ang malunggay. Malunggay kayo guys. Pero hindi kami pwede kayo tayong kumuha dyan. Iyan siguro sinasabi ni Junald na may malunggay man dun ate. Kaso ang laki, hindi kami makaakyat guys. Malapit pa kami ng moske. So may marami mga nagdadasal na lalaki dyan. So makikita kami. Ay bibitot. Hinihingal na ba? Hinihingal ako. So nakailang minuto na ba ako? 15 lang pala no? Para may umano sa mata ko. Day. Tumuot. Napuwing pa ako. Daldal kasi ng daldal si Pinkay ba? Ay si ano pala to? Akala ko si Bibitot. Si Kalbo pala to. Kalbo. Kalbo, anong tawag dito sa bulaklak? Oh, para mabantot man to. Naghahanap kami ng mababa bang malunggay. Kalbo kasi mangunguha kami ni Dayan. Bumili kami ng sardinas. So, tapos bumili ako ng pansit na ano ba? Pansit na dry. Parang ano man yung pansit na. Parang pansit ba to? Parang malunggay man today. Isa na to doon oh. Malunggay nga. Malunggay guys. Oh, malunggay nga. Ay, yung isa. Oh, di ba? Kaming dalawa lang magkasama hindi pa kayo magkasundo, no? Kasi hindi naman malunggay, parang atas yung Malabo yung mata ko ba? Pasensya kayo guys. Ganun talaga pag natanda na. So, sana yung bahay natin dahil. Ayan na oh. Dulo pa? Pansit na yung dry ba? Yung pwede mong Kanton ba? Kanton. Pakita ko sa'yo mamaya kanton. Tapos bumili kami ng dilis. So, pag prito nito bukas. Yung ng kanton, yung egg noodles. Oo. Tapos, pag prito nito bukas, magtatakbo-takbo na naman kami nito doon sa labas ng bahay para. Iwatan ng kamatis. Sarap din ang ulam natin bukas dahil. Tapos kamatis. Kamatis no? Tapos with sili. Sibuyas. Sarap. Tapos with sili. Maanghang. Hindi sa guardian kumain. Tapos sabi ni Timay, yung mabaho na yun. Aba, malay namin. Kapit-bahay siguro, madam. Sa kabila. May mga Pilipin. Kumaano sila nag-ista. Ay, hinihingal na ako kalbo. Ang hirap talaga lumakad, no? So, Magtatanong mo sila, nandiyan na ba? ay, naligaw na yung dalawang mong katulong, mama. Kasi, nagpunta man kami sa tindahan. Nagbili kami ng, soft drinks para gusto ko bang idighay-dighay. Ayan na pala bahay natin. Bahay ba natin yan? Alin? Bahay. Yun? Doon ba daw? Doon pa ba? O, diba? Diyos mio, pardon. Hindi ko talaga alam. Bawal maglalaki. Uy, hindi nga kami nakakapanlalaki. Wala nga lalaki. Tingnan mo ang tuloy nito, oh. Talong pala to, daig. Talong sa kamatis. Alinaw din ang mata mo. Talong sa kamatis, yung tanim nila. Kalbo. Ano? Si madam? Oo, si madam. Ayaw mo muna makalagpas. Ayaw mo muna. Kita. Pakailiintay tayo? Hindi. Diretso na. Yan na. Go. Umalis na sila? Ba't ang aga yata nilang umalis? Anta yun. Para po yung Naghinto. Tapos, sarado pa kaya yung pintuan? Tapos yung isang sasakyan kay Larissa. Itim. Parang hindi pa sila nakasakay doon sila Timay. Ngayon palang nasakay ba? Sabihin nila, saan ba kayo galing? Masaya kami din ina. Saan na yung bakala? May bakala madam, bumili kami oh. So, ano ang masasabi mo? So, ito na guys yung bahay namin. Dumaan siya doon sa kapatid niya. Dinaanan yung kapatid. Dinaanan yung kapatid. Ito na guys yung aming bahay. Kalbo, pag nagpunta ka,
Ayan oh, 25. 25 ang number. Tapos ayan ang mata. May mata pa doon. Dalawa na yung nakaano doon. May dalawa pa dito. Tapos 20, D23. Umalis na. Ito ang bahay namin. So ngayon, nandito na kami. O, di ba? O, nandiyan pambata. Andiyan pambata, day. Hindi man to sinarado. Hindi na ako dito, dad. Sasarado ko lang siya ba? Nagsipasok sila dito. Hindi man lang sinarado ang pinto. So ngayon, hindi pa man to umuwi itong mga bisita na to. Hal-hal. Yan ang bahay ng aking amo ba. So, sa aking lungga, sa aking... Ha? Bibihis pa daw yung Nagbibihis pa? Eh, yung amo nyo? Amoy na si Risa? Oo. Uy, pait na pala ako. Mahaba na yung leg ko, guys. So, hal-hal ba maglakad ba? Ito, kalbo. Binili namin, oh. Baho, day. Amoy na amoy. Promise. Ayan, i-plastic mo. Tanggalin mo na yung sardinas. Ayan, oh, sardinas. Tapos, bumili kami ng Alam mo naman ang dilis pag dilis. Masyado maamoy ba? Maamoy. kaya bukas. Pero, kahit sabihin mong mabaho, masarap, di ba? Parang ano lang yung kalbo, yung dinailan. Ang banto. Pero, ang sarap. Oh. Lagyan mo siya ng, ano ba yung iba? Ano ba yun? Iba. Kamyas. Kamyas sa Tagalog. So, ngayon, ito yung binili ko kalbo, oh. Pancit Canton. Yan ang ano namin bukas. Bukas ba breakfast natin, Day? Bukas na ba natin ito lutuin? May dilis pa tayo. May Huwag kayo excited. Huwag na muna ito bukas, no? Oo. Itago ko na lang yung Masyado kami excited na naman sa pagkain. pagkain. Sorry naman. Guys, Isa-isa lang. pinagalitan ako ni Diana Subiri. So, hindi daw muna namin kainin bukas. Isa-isang daw. So, mag-ano kami bukas. Masakit talaga big ko. Nangangati ako. Ano talaga, si Nora, hindi na lang intayin yung kanyang pamilya, no? Gusto niya talaga, solo talaga siya magpahatid. Isa lang ang maneho, may sakit pa. Hello. Hello. Tago ko na nga ito, baka makikita kami. Ay, naglusot. Ay, naglusot. Ang pangit day ng plastic na to ba, Day? Punit. 10, 15. Hello. Ginagawa mo? Wow, did cleaning? Ay. Solo mo, solo. Pag Webes, wala sila nagagala. Hindi kasi nasama doon. Maalat na masyado. Yan, ganun ba yun? Hindi ko alam. Maganda na yun. Parang may... Di hugasan mo na bago magagawang ano, magawa. Ay, napunit talaga. Ang pangit ng plastic. Kaya nga. Day, inom ka na day soft drinks, day. Ayoko. Bakit? Gusto kong uminom ng soft drinks. Naglakad kami, galing kami sa Bacala. Hinatid namin yung alaga namin. Yung kaibigan kasi niya, nanyan lang sa, malapit sa Bacala. Sabi nung kasama ko, diretso na tayo sa Bacala. Lakad na. Kaya, ikot kami. Papunta doon sa Bacala. Straight naman. Wala din. Bakit? Kanina ko palang naubos yung yung binigay ni Mayora. Ano ko lang to guys, 1 hour lang okay na. So,
Hinihingal pa ako pero gusto ko siyang uminom. Day, Ayun, naman yung signal. wala nang lakas, Day. Wala ka lakas dahil. Yes, Day. Wala nang lakas. So, salamat po. Leone Yariola. Thank you much. Inom ako kasi ano ba, gusto kong lagi masakit ang dibdib ko. Gusto kong dumighay na. Day, oh. Day. Yun nga. Tas 8 na pala. Hindi na kasi masyadong malamig kaya parang masarap na siya. Salamat, salamat. Leon, thank you. Hinihingal ako ba? Ang labo Hello, talaga ng madam. cellphone ko. Madam. Good. We are here in the house, madam. You need small? Here. In the iPad. Ano sa aking cellphone? Ang labo ng cellphone ko. Wait lang, guys. Meron akong Anilechon na nakita dito sa Boracay. Ito siya, oh. Anilechon, 333 lang siya or 1 peso per gram. From 10 to 3 p.m. Hindi ko talaga siya makikita ba? Meeting. Tara. Tara, try natin sila. Andito sila sa loob ng... Ingat ma'am. Happy trip. Thank you po. Sige, Lods. Thank you, guys. Sakto ko lang ng 1 hour, guys. Sayang naman, di ba? So, tinan mo, oh. Mga ano yan, guys, oh. Ano yan? Ano to tawag na ito? Ano nang pag nagluto ako, talsik ng mantika. Ilayo ko muna yung konti kasi masyadong malapit sa mukha ko ba.
Nilayo ko yung itsura ko ba? Nang, thank you. Salamat Nang. Live lang ako konti. Ano ko lang ng 1 hour kasi naglakad kami. Galing kami dun sa, ano ba, sa labas. 30 minutes. Sayang naman. May ano ko dito, oh. Nagka-ano ako ba? Ano bang araw ngayon? Webes? Na-busy din ka? Wow, sana all na masyal. Na-busy din ikaw Nang. Ako, busy sa work. Pag ano nang lalata na ba? Hinatid namin yung alaga namin doon. Naglakad kami. Ngayon, hiningal ako. May nadaan kami tindahan. Sabi ko, bili kami ng ano ba? Soft drinks. Gusto kong dumighay. Lagi masakit ang dibdib ko. Good evening. Good evening, Ninang. Malakas ba boses ko? Nadidinig boses ko dyan, Nang? Nakamute. Nakamute ikaw. $5 million in the house. Thank you sa inyo guys. So, ano lang si Pinkay ba? Live ng konti ba? Ano yun, Day? Ay, kinausap si Nora. Liit. Tapos, yung isang cellphone ko, ayun, gamit ni Laura, Ahmad. bakit? Da, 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 da. Nanonood ng Coco Melon. Bakit yung cellphone ng nanay niya? Lubat siguro, ano ka charge?
Kaya pala malamig kasi may umulan sa hail. Yung hangin na naman. Hindi nakita ni Reggie na si Timay na yung sakay nun. Si Timay na pala yung sakay. Ibig sabihin wala na dyan sa Timay. Wala na. Tinawagan ako kasi yung lagayan niya ng alas sa kabugas. Nandun sa lapag yung mga nalagyan. Parang sa Richie kahapon sabi ko. Si Risa umatay sabi niya. Hindi ko man nakita. Sabi ko, hindi mo nakita, nandiyan ka man nakaharap. Nakaano siya, nakatutok mo sa cellphone ba? Ano, Kasi lagi rin kausap mo. ano yung dadaanan siya ng amo niya? Sila mo Hihahatid siya nila mo. hatid sila nila. Mm. Ba't hindi pa kasi nila? Ay, iiyak kasi sila ba? Kaya na sila. Iterte na pala. Tinatamad ako, sakit ng ulo ko. Ang buhok ko nang nakaganyan niya kasi nung nagluto ako, naglagay ko ng tatlo. So, ang kumulot siya kasi naka ganun ba? Ano ko nga para umayos-ayos naman yung itsura ng pagmumukha ko dyan ba?
Nandyan lang yan. Nandyan lang yan. Nasawa na siya sa ano, sa cellphone ko. Ang galing nitong Pilipino to. Yan ang nag-champion sa ano. Armenia. Sa Bella Santiago. Konting oras na lang guys, matatapos na 1 hour na. Quarter na lang. Ilang minutes na lang. 15. Ano? Ihatid na nila mo. Gawa ng mukha sila. Lalaka din siya.
Iba yung ano ng Google, oh. Hmm. Tingnan mo yung Google. Sakit dibdib ko. Tapos pagka yung mag-ano ka, mag-translate ka, ano siya? Gamit ko dito yung isang Google ko. Hello? Yes. Which one? Brown. Ah, yeah. Yeah. Okay. Okay. It's me. I'm going to the wedding. I need to learn. Bakit andyan ba siya? Ewan ko nasa. Kala ko ba umalis na? Di ba man ang pinayusan niya siguro.
Hanapin ko na. May ko daw sa kapon yung visit. Pwede na pala yun. Kahit sa Facebook, kahit sa WhatsApp po, pwede na sa satellite po. Nag-send ng location. Location. Hmm.
Umalis yung magkapatid ay. Abode sa kasi Lamo. Tuwan ko kung kasama si Abudi. Ang umalis si Ilamo. Marinig ko yung boses niya Abode. Kapaginan hinahanap ko hanggang ngayon. Ikaw ay nanginginig ko. Ikaw pa rin ang natatagang pangarap ko. Ikaw lang hanggang ngayon. Nandiyan nata si Abudi.
Dahil ikaw lang ang tunay pag-ibig. Sakit ang ulo. Lahat na lang akong masakit na lang lahat na naman ko ba? Iwan ko pa sa'yo. Bakit ganyan ka? Na ano ako din, na-stress ako sa mga nangyayari.
Alas 9 na. Magsundo ko pa pala, no? Ano ko ito sa... Ano ko? Okay. Tapos ito dito ko tayo lagay kasi naamoy ba? Tapos, Inaantok na ako. ha? Inaantok na ako. Ba yan? Lagay ko na lang kung saan. Ano ba yan? Ano to eh, yung dapat kakabsa. Ah, Di ba hindi mo na ano kasi sabi hindi pupunta. oo, mga galing pala dito. Hindi siguro yung lalaki. Nandyan siguro.
Narap ko tuloy sa mukha ko. Naglima. Dahil ikaw lang. Dami pang kalat doon Dalawa sa na lang, oh. Ha? Dalawa. Dami palang kalat doon sa Saan? doon sa sala. Mm. Hindi ko alam kung sino. Hindi ko alam kung sino. Salamat. Salamat. Thank you sa inyo guys.